Magandang araw po sa inyong lahat. Guys, dito naman ako sa Bicol ngayon. At ito po yung Mount Isarog. So ayan, nag-ride na naman ako dito sa Bicol. Talagang love na love ko tong Bicol. Ilang beses ko to pinabalik-balikan. Kasi nga naman, talagang kakaiba ang Bicol. Pabihira tong aso na to, nagpa-vlog tayo, storbo. So ayun, ngayon guys, pupunta tayo ng deer farm. Hindi ko pa napupuntahan yun so sisilipin natin ngayon kung ano ba talaga ang meron dun sa deer farm. So nasa mga 40 kilometers mula dito, papunta dun. So andun banda yun dun sa may paanan ng bundok ng Mount Isarog. Tara, let's go! Ay, salamat. Pagkatapos ng halos isang oras na biyahe natin dun sa Napua papunta rito, narating na rin natin itong deer farm na kung saan makakita tayo dito ng maraming kuneho. Kuneho nga ba? Usa. Makita tayo dito ng maraming usa. Tara, puntahan natin, dali. So, bali ito po yung pinaka-entrance nila. So, sabi dun sa reception natin, wala naman daw bayad yung pagpunta dito. So, donation lang. Yung donation na yung hinihingi nila, yung kailangan. So, pagbibigay na lang tayo ng, depende, ayon sa pasya ng puso. Bibigay tayo. Dito tayo sa entrance. Bali ito yung pinaka-entrance. So yan, ito po yung mga deer. Napakadaming dito. Siguro may mga 100 piraso po. Nakita natin isa-isa.
nakakatuwa silang pagmasdan kasi sanay na sanay sila sa tao at hindi sila takot. Siyempre, kahit hawakan mo sila, okay lang. Try natin. Ayan, hawakan mo guys. Ayan. Baka silang mabait. Huwag mo lang silang gugulatin kasi pag nagulat sila talagang tatakbo sila. Huwag mo lang gugulatin. Siro itong may sungay, lalaki siguro yun. Ang ganda ng lugar nito, yung ano niya, yung landscape niya. Nasa ano tayo eh, nasa paanan tayo ng Mount Isarog. Kanina yung Mount Isarog, yung nasa Nabua tayo, na kanina eh, yung bundok na maliit lang. Pero andito tayo mismo sa paanan ng bundok ng Mount Isarog. Bala lang po kita. Ano ba? So, kumusta naman po ang experience sa pamamasyal dito sa Deer Park? Ngayon lang po kami kasi nakarating na. Maganda po kasi talagang ano. Kaya lang talaga pong sinadya namin pumunta rito na makita po namin. So, kumusta naman yung pamamasyal? Ano masasabi niyo? Okay. So, enjoy yung mga bata. Mga estudyante po. Opo, yun na aming ano, sa eskwela. Teacher po kayo? Hindi po. Ano lang po ako dyan. Guardian po. So, ano po pangalan niyo na? Adela Obsidio po. Adela. Taga ano po ako, taga Laguna. Okay. So, Nay, enjoy lang po kayo sa pamamasyal ha. Opo, sige po. Maraming salamat po. Sige po, sir. Salamat. Ayun, ay po si Nanay Adela. Gusto naman yung pamamasyal dito sa Deer Park. First time yung dito? Kasi noon po, sana Anong grade? So, ba't nyo naisipang pumunta dito? wala na po, ano po kasi namin sa Goa po, ay, ano po kasi Ano best? private school. Private school days. So, ito mag-touring. Opo. Sa eskwela, hindi dito. Enjoy naman kayo. Okay, salamat. Enjoy kayo. So, kumusta naman ang buhay preso? Mukhang pagod na pagod ka ngayon ah. Oh? Yan, inaantok. Tapos na tayo makapag-ikot dito sa Deer Farm. So, ang next na pupunta natin yung Little Baguio na naman. Andun daw sa taas guys. Sa may dinaan kaming parang intersection. Dito papunta sa Deer Farm. Dito na papuntang Little Baguio daw yun. So maganda rin daw doon. Kaya try natin